Hi guys! Hi, hello! Hello mga kigol! Ayan, another good day, another better or great day today. Siyempre, ngayong araw na to ay isang espesyal na araw dahil tayo po ay aalis. Hoy, ito essential to ha. Hindi naman ako bibili ng mga pagkain, mga gamit sa bahay, pero napaka-importante to. Ang pagbayad ng bills. Magbabayad ako sa Meralco. Okay. So, siyempre, tatanungin mo ako, Toy, bakit ganun, Toy? Hindi ka na nag-online. Actually, hindi talaga ako nag-online ng mga ganito sa counter ako nagbabayad. Sa mga either center o kaya kahit saan yan na po pwede. So, hindi ako nag-online payment, kumbaga. So, eto, susubukan po natin kasi after ECQ, GCQ na. So, kailangan tayong magbayad. Kasi baka naman maputulan tayo. So sige, papakita ko sa inyo kung kumusta ba yung daanan at saka hindi ba mahirap ang magbayad ng bill na hindi online. Okay, so sige, mabiyahin na tayo ha. Hi! At syempre, dito na tayo, dumating na tayo sa ating, hindi pa naman to sa Meralco Business Center, kundi nasa parking pa lang tayo ha. Actually, nakikipark lang ako. Thank you sa libreng parking. Okay, so eto, tinignan natin doon kung hayahay ba, okay lang po ba yung pagbabayad through the counter. So, kasi madalas ngayon ang ginagamit kasi nila, ginagawa nila, hindi na sila pumunta sa counter, nag-o-online na wala kasi, hindi siya hassle eh. At saka, siyempre, madali lang. Kahirapan pa naman ngayon ng pagko-commute kung wala kang sariling sasakyan. So, yan po, naglalakad po ako. Ayun. Medyo hinihingak, hirap pala, no? Nakamas. Ayan. Ito. Lapit na tayo. Ganito pala ito kahirap. Ganito pala kahirap pag hindi online. Hindi ka online nagbabayad. Tingnan mo yung pila. Nasa labas na tayo. Labas na tayo mismo ng opisina. Ito naka-social distancing ka. Ayan, huwag lang sanang umulan. Medyo makulimlim na eh. Ay, nako, grabe. Sige lang. Subukan natin. Ito yung challenge natin para sa ating mga kabisyo dyan. Sobrang layo tayo. Tingnan mo yung sa likod. Ang layo pa. Meanwhile, Sa wakas, nandito na po kami sa loob. Nakapasok po ako sa loob. Ayan. So at least kahit pa paano, pag biglang bumuhos ang malakas na ulan, jadi hindi tayo mababasa. Ganito kahirap pala ngayon pag ikaw ay magbabayad. So, sa mga hindi pa nakapagbayad, magbayad na kayo, baka maputulan kayo. Uy, nako. Yan po mga kabisyo. Yan. Medyo natutuwa na po tayo dahil medyo malapit-lapit na po tayo sa katotohanan. Ayan. So, medyo malapit-lapit na po tayo sa katotohanan. Ayan. So, kahit pa paano medyo nakakagaan. Kasi akalain mo yan. Kanina pa ako dito isang oras na ako nakatayo. Alam mo naman sa atin, hindi na tayo sanay sa mga ganito, no? Kahit pa paano malapit na po tayo. Baka hindi po ako makabit ko sa loob. So, ito na po, malapit na ako. So, dito na lang tayo muna magtatapos. Kasi baka bawal doon na mag-bit ko sa loob. Pero at least malapit na ako. Sobrang init. Namuti na nga ako. eventually, Grabe.
At dito na tayo nagtatapos ang ating grabe ang init talaga eh. Anyways, hindi na ako nag-video sa loob. Grabe. Hindi na ako nag-video kasi alam mo naman bawal yung mga binibidyoan, especially sa mga establishments na may mga pera. Grabe, balugbog, kurbayog, perting inita pa kayo. So wala po tayong choice. Kailangan na rin tayong magbayad ng isahan kasi ganun pa rin. Sabi nila, pwede naman daw staggered. May ibig sabihin, pwede daw installment. So ganun din, installment mo, magkakaroon ka pa ng utang. May mga priorities po tayo, di ba? Lalo na ngayon, enrollment po. So kailangan po tayong maghanda ng pera. Ayun, ginastos natin. Abot ng 14,000 mahigit. So, ganun lang. Marami pa akong tanong tungkol dito sa ating bill. Pero sige na lang, ipaubayan na lang natin sa mga eksperto niyan kung paano umabot ng 14,000 ang ating bill ngayon. But anyway, sabi naman nila kung estimate man daw yun. Pero tingnan lang natin kasi kung sinabi estimate, hindi natin alam pagdating ng next bill naman, doon naman yan isa-subtract eh. O, di ba? So, di bale, yan yun ang ating challenge ngayon sa ating mga kabisyo dyan. Siyempre, ang pagbayad ng bill ng yung mano-mano. So, hanggang sa muli, ito po ang inyong idol. Ako po si Totoy Bato. At siyempre, huwag niyo pong kalimutan i-like aking fan page sa aking Facebook account, Totoy Bato, sa aking Twitter, Totoy Bato 907, sa aking YouTube channel, Totoy Bato, at syempre Instagram, at din ang TikTok, yan, Totoy Bato 907, at hanggang sa muli, ito po ang inyong nag-iisang idol, Lucion! Nakita ko na yung kigol. Ito po si DJ Totoy Bato. Always your number one SM radio station.